Yo! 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 What's up mga parikoy? This is Pareng Ed, ang inyong parikoy. And for today's video mga kaparikoy, pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na and click the tiny bell para update ka sa aking mga susunod na video. So ayun na nga mga kaparikoy, ang gagawin natin ngayon is madalian lang to dahil maraming nagtatanong na sa akin and hindi ko naman ma-replyan isa-isa. So I decided na gumawa na lang ng video or tutorial para sa mga nagtatanong, para instead na sasagutin ko sila isa-isa, ba't di nilang nila panoorin yung aking video nang kanilang malaman kung paano. Oo. So para dyan sa mga nanonood na ginagamit nyo or gumagamit kayo ng editor na may watermark, oo, and hindi nyo alam kasi kung paano siya tanggalin at kailangan pa ng bayad-bayad. So ang video ito ay para sa'yo. Oo. Ang video nito ay ipapakita ko kung paano mag-download ng Kine Master, Kine Master, or ano man yan, depende na sa inyong pag-pronounce at pagbasa, oo, kung paano siya i-download ng walang watermark, oo. So, paano nga ba? So, people are asking na, kuya, ano daw ang gamit mong editor, bakit walang watermark? So, ang ginagamit kong editor, oo, sa mga nagtatanong, watermark. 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 Hindi. Nagkandilit-chilit na. Ang ginagamit ko pong editor ay Kine Master or Kine Master. Oo. So, wala nang patumpik-tumpik. Wala nang patumpik-tumpik pa. And, so, bali, screen record ko na lang siya mga kaparikoy. And sana makahabol kayo. Let's get to the video. Okay na nga mga kaparikoy, narito ako sa aking phone at punta tayo sa Google Chrome at sa toolbar search natin ay ang AC Market. Type tayo AC Market. Yon. And hintayin lang natin. Yon. Hanapin natin yung app na AC Market. Hanap. Yon. Click natin to. Click open. Actually mga kaparikoy, nakapag-download na ako ng AC Market. Pinapakita ko lang sa inyo yung process kung paano. Punta tayo sa Google Chrome, search natin ng Google AC Market. So punta na tayo dito. Hanapin ko yung app kong AC Market. Ito. Click natin. Hintay lang. Mahintay. Gan. Pag hintay mo sa taong di ka naman pinalagaan. O, doon sa kami pa sa search bar mga kaparikoy, doon natin isi-search yon Kine Master or Kine Master, depende sa pagbasa mo, baka i-judge tayo. So search yon and click the arrow, yung download. And actually rin mga kaparikoy is meron na akong Kine Master, yung din download. Pinakita ko lang sa inyo yung process kung paano. Oo. So, hanapin natin yung app kong Kine Master. Yun. Loading pa siya. So, eto na siya mga kaparikoy. Yun. I-click natin yung 16.9 or 16.9 kung mag-edit tayo ng vlog sa video. Yun. Click tayo ng video na ilalagay natin. Oo. Yan. Hintay-hintay lang tayo mga kaparikoy dahil medyo may katagalan to. Oo. Copying pa siya. Hindi talaga madaling mangopya. Lalo na kung yung mata mo sira-sira pa. Hindi, joke lang. So, hintay-hintay lang tayo and ayun, malapit na siya. Hintay-hintay lang mga kaparikoy. Tiis-tiis lang. Ganun talaga kapag nangungopya. Tiis-tiis lang. And malapit na siya. Boom! Ayan na siya.
So, i-adjust lang natin yung ating video. Oo, ayan. Zoom yan. And, ayan na siya. Saving na tayo mga kapare ko. Ayun, malapit na siya. Boom! Okay, na-save na siya. At i-play na natin kung may watermarks nga ba siya. Oo. Oo. And, ayun! So, kung makikita natin dito sa bandang itaas mga kapare ko, so wala siyang watermark and successful tayo. At yun na nga mga kapare ko, sana may natutunan kayo and konting recap lang mga kapare ko. So, pupunta kayo sa Google Chrome at dun sa Google Chrome ay isi-search nyo ang AC Market. Oo, AC Market. At pag na-download nyo na ang app na AC Market, doon mismo sa AC Market ay isi-search nyo rin ang app na Kine Master or Kine Master and download rin. At pagka-download mo yan, try natin and wala yung, I assure you guys, wala yung watermark. Wala yung watermark. So, thanks me later and kung nagustuhan mo ang video na ito at may natutunan ka, i-like mo at kung hindi mo naman nagustuhan at wala kang natutunan, wag ka na lang mag-react. And again, kung gusto mo mag-comment ka sa mga suggestion na video na gusto mong gawin ko sa next video ko. Oo, again, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na and click the tiny bell para updated ka sa aking mga susunod na video. And by the way, pahabol, kung hindi ka nakahabol, oo, yung video na ito ay nasa description below ang mga step kung paano mo siya i-download ang Kine Master at AC Market. So ayun lamang po, this is your Pareng Ed, ang yung pare ko. Hanggang sa muli nating magkikita, paalam, God bless, peace.